Good morning. Takot ka? Ang takot yun.
makulit. Bawal lumabas, mahulog ka doon. Mm. Mm, mm. No. No, no. Bawal, mahulog ka dyan. Mahulog ka, okay? No? Mahulog ka, baby. Mahulog. Ayan na. Pinatid dito, baby mo yun na. Ito ka lang kay mama mo. Nagliligpit ako. Hichi! You're so pasaway, ha? Ang baby ko. Pasaway ang anak mo.
Yun na.
oh. Ichi. Tutut. Ichi. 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 No, no. Malasan ka. Ichi. Tama. Butterfly. Ten mo. Breathing life into our quiet days. The usual scenes begin to glow. Just being with you, my heart finds grace. Little miracles bloom right here. Ordinary moments shining clear. Each time your smile lights up the air, the world feels softer everywhere. You bring color to the days I let slip by. Filling life with meaning I can't deny. Every day feels like a sweet surprise. The treasure you give opens up my skies. Niready. Niready. City lights shimmer on the ground. Ay, may borak na. One simple word from you, I feel it start. Hindi, uralas. A quiet joy that lifts my heart. The little stories that we share each day turn into wonders in their own way. Every path becomes divine, leading us toward a brighter side. You bring color to the days I let slip by. Filling life with meaning I can't deny. Every day feels like a sweet surprise. Ito din. Ano natin ito para maganda ko ito. You give opens up my skies. Your warmth lights even the darkest times.
my future line by line. Just having you near makes the world expand. Like we're walking through dreams. Ito, may burak eh. Mag-iim pa din burak. Gayun ka to. Parang nang record na wala ata nagawa na. Naipit na yun. Taga-sign. Oh. Isi ako skateboard. Oh. Lola. Padakulwa ng taon mo. No record na ano eh. Hindi ato yun. Ayun mo. Parang tuyo na suka na yun. Anayude. Tapi ka parali ninra. Kung ano. Kaya na mag-ven. Batang mo din. Celebrate nyo. Hindi mo gani yan eh. Baka pig 3 man ka na di na ba? Kasya. Kira ko na. Kina sa dirin truck masa nagat. Marben? Hindi rin truck. Dal, may beset na nagawa ng karuhan. Buti ka. Paano dito sa rin? Ikuan. Iko ko naman ang pala. Huwag na. Nabusog ako. Ano kurang pa na nagkain ka? Hindi ka ta. Kupangod ni Kuyos. Tita, Po. asin yung chocolate. Kinain niya na kasi ano nga. Okay mo to. Tita na. Tita na. Bayad ka ba? Ano ang sa'yo? Ano ang sa'yo? Lima tinala pa na dapat sila. Bayad naman sila. Kipira na. Ikaw kan kayo ba ko nung nagbakon? Si Kuya Marvin? Ikaw ba Kuya Marvin kayo ba ko? Ano ba sabi? Sabi niya mo lang kali available. Parang nabakal na kasi ka. Pero alas 12 nga kanina mabubuhay ka sa eraran. At least ina ko fresh ko.
Malapit. Tumingin, tara na. Niya nga. Yan. Huwag ka na kumseng. Huwag ka sa tatingin. Ah? Karana na. At pinagabakal pang inumon. Magkaroon na muna. Kung bala ka muna, nakamamutam. Hindi pa kasi ko ano. Wala. Sure. Nagpay ko sa wife ko yun. Sa dating balin nyo. Pag na yung age ko pa. Ay ko din naman, hindi na si Juan. Hindi man gano'n. Kasi gisel. Lagi nila. Ano ba? Masulam doon ko. Hindi ka kasi double cheese. Ano ko dito? Ano? Pero parang mas masarap ang luto mo dito. Kasi baka din. In-order niyo. Order ka? Order ko ka. Pero masarap sa... Dapat si Kuya Marben. Masarap man. Hoy, Iche! Napagal. Kaso na.